Magandang gabi sa inyong lahat mga idol. May ginawa kong bubo mga idol. Susubukan ko lang kung maging epektibo ito. Makakadali tayo ng isda o mga yung freshwater na mga kasayan idol o shrimp sa freshwater. Ilalagay ko to ngayon idol. Hindi ko na ipapakita. Bukas na lang pag kukunin ko na ito. Ang pain ko mga idol ay itong ng niyog. Yung paing ko. Subukan natin kung makakadali tayo ng mga isda sa bubo na ito. Ako lang gumawa nito idol. Susubukan ko lang. Tapos tingnan natin bukas kung may huli tayo o wala. Bukas ko na ipapakita idol. Ilalagay kasi umulan ngayon sa amin. O bukas ulit mga idol. One eternity later. Mga idol, magandang hapon. Titingnan natin yung bubo na nilagay natin. Baka may huli. Pupuntahan natin. Sana nakadali yun para may pang ulam tayo ngayon. Wala tayong ulam. Tingnan natin. Pakita ko sa inyo idol kung anong huli. Dapat. Ay, dah. Nah, pasayan. Wala ito ang to. Meanwhile, Update sa nilagay natin ng bubo mga idol. May dalawa lang nahuli. Hindi ko na lang kinuha. Nandoon pa binalik ko para baka madagdagan pa bukas. Maliliit yung huli natin na bunog. At may mga suro o maliit na pasayan. Bukas na lang natin yung kukunin. Baka madagdagan pa para may pangulam tayo bukas. Kaya update lang to mga idol sa bubo na nilagay natin. Maraming salamat. Ginawa na natin yung bubo mga idol. At mayroong lamang isda, dalawa lang. At may mga maliit na pasayan. At may crab pa. Parang gamay na crab din. Ba anak dia. Effective sana yung bubo mga idol kaso wala masyadong lamang isda. Dede. Ito lang huli natin mga idol. Dalawang isda. Tapos may maliit na crab. Bilang Tapos may pasayan na isa din maliit. Ito mga idol. Ito lang kuha sa ating bubo. Wala masyadong isda sa pinaglagyan natin. Kaya susunod na lang ulit. de, Bye mga idol. Yun na.